si Kuya JM, i-continue ta na lang. Basahon ko lang. Tagarod tayo nagsisimbag. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa buong Pilipinas, 4 na minuto bago mag-alas 12 ng tanghali. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang tanghali Pilipinas, magandang tanghali Bicolandia. Narito na mga balitang nakalap sa oras na ito. Kakapasok na balita, patuloy ang isinasagawang retrieval operation ng mga ahensya ng BFP Kamalig, Special Rescue Force ng BFP Ligao, katuwang ang Kamalig MDRMO ng mga biktima ng kinasangkutang aksidente ng isang truck at UV Express. Ito ay naganap sa Purok 5, Libod, Kamalig, Albay kaninang alas 10 pasado ng umaga. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng PNP Kamalig sa insidenteng ito. Konstruksyon ng Haven for Women and Children at Home for the Aged sa Legazpi City inaasahang matatapos sa taong 2026. Nag-uulat si Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Kasabay ng 18-day campaign to end violence against women and children, binisita ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail ang nagpapatuloy na konstruksyon ng Haven for Women and Children at Home for the Aged sa Barangay Estancia, Legazpi City. Ayon kay Mayor Ismail, layunin ng proyekto na matulungan at magkaroon ng lugar ang mga kababaihan, bata at matanda na walang mag-aalaga at nagkakaranas ng emotionally, physically at mentally distress. Ang proyekto ay may laki na 1.5 hektar at mayroong 3 palapag na magbibigay kalinga hindi lamang sa mga residente ng Legazpi City, kundi lahat na albayano. Inaasahang matatapos ang nasabing proyekto na pinangunahan ng Department of Social Welfare and Development na inisyatibo ng Ako Bicol Party List sa taong 2026. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Radyo Pilipinas Report. Dagdag na balita, nakapagtala ang Department of Trade and Industry Albay ng higit 10 milyon na kita mula sa 5 araw na saod trade fair sa isinagawa sa L2 Grand Atrium, Shangri-La Plaza, Mandaluyong City mula November 19 to 23, 2025.
Ayon kay Noel Bunaw, ang Provincial Director ng DTI Albay, malaking tagumpay nilang itinuturing ang pagkakaubos ng mga paninda ng total na 42 MSMEs na nakikisa at piniling maging partisipante sa trade fair upang ibida ang kanilang mga lokal na produkto sa labas ng rehiyon. Kabilang sa mga produktong itinampok ng mga albayanong negosyante ay ang bamboo at coco crafts, Christmas decorations, tableya, native products, pili nuts, ceramics at marami pang ibang dekalidad at murang mga produkto. Layunin ng pagsasagawa ng naturang trade fair na matulungan ng mga maliliit na negosyante at may pakilala ang mas malawak na pamilihan ang kanilang mga produkto kung saan maaari silang makahanap ng mga institutional buyers na tatangkilik at maaaring maging permanent clients na makakatulong sa pagpapalago ng kanilang mga negosyo. Patuloy ang DTI Albay sa pagpapatupad sa kanilang mandatong protektahan ng mga consumer, gayon din ang suportahan ang mga negosyante. Radyo Pilipinas Weather. Para naman sa ating ulat panahon, patuloy na lumalakas ang severe tropical storm Verbena habang kumikilos ito pahilagang kanluran sa West Philippine Sea. Huling namata ng sentro nito kaninang alas 10 sa layong 375 kilometers kanluran ng Coron, Palawan o 310 kilometers silangan-hilagang silangan ng Pag-asa Island sa Kalayaan, Palawan. Taglay nito ang pinakamalakas na hangin aabot sa 95 kilometers per hour at bugso na hanggang 115 kilometers per hour habang pahilaga kanluran sa bilis na 35 kilometers per hour. Umabot hanggang 280 kilometers mula sa sentro ang lawak na malalakas na hangin ng bagyong dala nito. Dahil sa patuloy na paglakas ng bagyo, itinaas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa ilang lugar, partikular na sa bahagi ng Kalayaan Island sa Palawan, kung saan inaasahang mararanasan ng malalakas na hangin sa susunod na 24 oras. Samantala, nananatili sa ilalim ng Signal number 1 iba pang lugar na inaasahang makakaranas ng malalakas na hangin sa loob ng 36 na oras na may potensyal na magdulot ng minimal hanggang minor na mga pinsala, at inaasahang ding bahagyang mas malakas ang pagbugso ng hangin sa mga baybayin at bulubunduking lugar na direktang nakaharap na umiiral na hangin. Bukod dito, ang hangin ng dulot ng bagyong si Verbena ay magpapatuloy din ang pagbugso sa amihan na magdadala ng malalakas na hangin sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon at Occidental Mindoro, kahit hindi saklaw ng wind signal ang mga ito. Pinapayuhan ng publiko na mag-ingat at patuloy na makinig sa mga sumusunod na bulletin at sundin ang mga abiso mula sa lokal na pamahalaan. Para naman sa ating sunod na balita, sinimulan na ng DNR ang 2-day National Summit on Climate Change and Disaster Emergency in the Philippines sa Legazpi City. Panoorin natin ang balita ni Nancy Medjavilo at Gary Carl Carillo. Magandang umaga, Pilipinas. Ito si Nancy Medjavilo ng Integrated State Media. Nandito tayo sa pagbubukas nitong 2-day National Climate Change Summit dito po sa The Oriental Hotel, Legazpi City. Well, 300 na participants across the region ang nandito sa ngayon. Karamihan mga local government units representative mula sa NGOs at iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Layon nito na magbigay ng sapat na kaalaman or interaction hinggil sa anong dapat role ng bawat isa. Magkakaroon din ho tayo nitong press conference na ang pinaka-topic, the Forging the Enhanced Climate and Disaster Agenda for the Environment and Natural Resources Sector, because ang grabe na yung epekto ngayon nitong climate change. Ano ba yung mga dapat gawin ng mga kinauukulan na ahensya ng pamahalaan, lalong-lalo na po doon sa mga vulnerable na ahensya o kaya bayan at lugar dito po sa Bicol at iba pang bahagi ng ating bansa. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Magandang umaga Pilipinas, si Gary Carillo po ito ng Radyo Pilipinas Albay. Ngayon nandito tayo sa Oriental Hotel dito sa Legazpi City, Albay, kung saan gaganapin ang isa sa pinakamahalagang pagtitipon para sa kalikasan at kaligtasan. Ngayon, simula nga November 26 hanggang bukas, November 27, pangungunahan ng Department of Environment and Natural Resources o DENR kasama ang Climate Change Commission at League of Local Climate Change Adaptation and Disaster Risk Reduction ang National Summit on Climate Change and Disaster Emergency in the Philippines. Layunin nitong pabilisin at pagsama-samahin ang aksyon ng lahat mula sa pamahalaan, akademya hanggang sa mga komunidad para matugunan ang lumalalang krisis sa klima at mga kalamidad. Ang sentro ng usapan ay climate and disaster financing at kung paano ito maisa sa katuparan ng mabilis at direkta mula sa lokal na antas. Aabot sa 300 na mga delegado mula sa iba't ibang rehiyon sa bansa, kabilang ang mga gobernador at mga alkalde, climate change advocates at environmental enthusiasts ang inaasahang dadalo dito. Malaki ang inaasahan natin sa pagtitipon na ito dahil dito sisimulan ang pagbuo ng mga panukalang pulisiya na iaabot kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa climate change adaptation and mitigation. Higit pa rito, tatalakayin din kung paano mapapabilis ang pag-access sa People's Survival Fund o PSF at iba pang pondo para sa mga LGU, akademya at komunidad. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang iba pang integrated state media. Kaugnay nito, panoorin natin ang mensahe ni Regional Executive Director Francisco Milla Jr. ng DNR Bicol sa pagsisimula ng National Summit on Climate Change and Disaster Emergency in the Philippines. And so today's summit brings us together, leaders, policymakers, scientists, development partners, private sectors, champions, and civil society advocates to build on the legacy. We are here not only to discuss frameworks, but to create transformative solutions. Not only to identify risks, but to map a future where every community in Bicol and in the entire Philippines is empowered to thrive amidst a changing climate. As we begin this two-day exchange of insights and commitments, may we all be guided by a shared purpose to secure a safer, more resilient, and climate-adaptive Philippines for generations to come. Once again, welcome to Bicol Region, and may this summit mark yet another milestone in our collective journey towards resilience. Kaugnay ng balitang aksidente ng isang truck at UV Express sa Purok 5, Libod, Camalig, Albay, makakapanayam natin ang ating field reporter na si JM Olarte live sa Libod, Camalig, Albay. JM? At makakausap po natin live ngayon si JM Olarte, live sa Libod, Camalig, Albay. JM? Magandang tanghali, Christine. Andito tayo ngayon sa Libod, Camalig, Albay, sa Purok 5, kung saan patuloy ang sinasagawang retrieval operation ng mga ahensya ng BFP Camalig, Special Rescue Force ng BFP Ligao, katuwang ang Camalig MDRMO ng mga biktima na kinasangturan sa aksidente ng isang Isuzu truck at UV Express sa Purok 5, Libod, Camalig, Albay ngayong alas 10 pasado ng umaga ngayong araw. Patuloy pa rin ang investigasyon ng PNP Camalig sa insidente ito. According to Adam Onoya, ang investigator ng PNP Camalig na si Police Staff Sergeant, na ang estimated na passengers po nitong UV Express van ay nasa 12 estimated passengers, while naman po itong Isuzu truck ay 2.
Sa ngayon ay 5 na ang na-retrieve na katawan o biktima at siyang pang hindi pa na-retrieve sa ngayon. At sa ngayon, yung Isuzu truck ay meron doon tayong isang injured driver na lahat itong mga biktimang po ito ay idinala na rin sa mismong hospital sa BHMC. Sa ngayon, mamayang hapon aabangan po natin ang ating interview kasama po si Chief of Police ng PNP Camalig na si Carlo PP, ang ating Chief of Police ng Camalig PNP. So yan muna po ang ating update sa tanghali ito. Yes, JM. Na-identify na ba, JM, kung ano yung mga pagkakilala ng biktima or kung mga bata ba ito or matatanda? At nadala na ba sila sa panggamutan? Yung pagkakita ko doon sa isang area actually, may mga matatanda ako nakita, isa din na medyo sa middle age. May di ko lang ma-clear out kung mayroong bata sa loob kasi nakikita ko kasi sa sitwasyon ngayon, puro mga adults ang nakikita natin doon nasa loob ng mismo sasakyan. At kabilang din yung driver. Ang driver kasi nung mismong UV Express ang naunang na-retrieve agad ng mismong BFP Camalig kasama yung special rescue force ng BFP Ligao. Sa ngayon, tawag na natin siya ay yung ating Isuzu truck na ay may dala-dala pala itong mismong peryahan equipment na idadala sana po dito papuntang Ginobatan. Pero ito naman pong si UV Express ay nanggaling pa po ito ng Nabwa to Legazpi na biyahe. So papunta Legazpi na po itong ating UV Express, and ito pong ating truck na galing po ito according to investigator Onoya ay galing po itong nito. So sa ngayon wala pa naman pinaka full details kasi under investigation pa naman po itong ating kwento ngayon, itong ating full story ngayong itong tanghaling ito. Kamusta naman yung daloy ng trapiko dyan sa Libod, Camalig, Albay ngayong tanghali? Nagkaroon na ba ng traffic or may mga ahensya na ba na maliwalas na rin ang panahon dito sa Albay, particular dito naman dito sa Libod, Camalig, Albay. Pero ngunit naman nakikita natin na sobrang traffic po dito sa Libod, Camalig, Albay nung punta natin siya. So sa ngayon inaayos din naman ng PNP Camalig, katuwang po ang PSO Camalig para rin po po ang ating traffic po dito sa mismong Camalig Bypass Road at Maharlika Highway. So medyo tatagal-tagal pa naman to until matapos na rin yung mismong investigation and yung retrieval operation po doon sa mismong pinangyarihan na aksidente. Okay, maraming salamat JM Olarte live sa Libod, Camalig, Albay. At yan po ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, ilike at i-follow ang aming social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong persang magbabalita, ito po si Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas.